Hi po sa lahat. Magandang gabi. Magandang umaga. Magandang hapon. <laughs> Dito po sa amin gabi na. Ngayon po, i-share ko sa inyo kung ano po yung pag-uugali, yung, mga, yung pag-uugali at naginagawa uh, na ginagawa ng mga Netherlander. ano ba sila, anong karakteristik nila, anong tradisyon nila, um, mm, isi-share ko sa inyo. Mayroon akong listahan. <laughs> okay. Number one, appointment. Appointment. Yeah? Tama. Appointment. Kung alam niyo kung bakit? Napaka-importante yung appointment dito sa nadalaan. Hindi ka pwede pumunta sa kapit bahay mo, kahit magkatabi na kayo ng bahay, hindi ka pwede pumunta kung wala kang appointment. Tsaka kahit sa nanay mo, kapatid mo, hindi ka basta-basta pumunta at kumatok lang sa bahay nila kung wala kang appointment. You need an appointment, then you can go into their house. No? Lahat, lahat dito, kailangan mo ng appointment bago ka pumunta sa bahay nila or bumisita sa kanila. Kung wala kang appointment, sorry, hindi sila sa sa'yo. Or else, tatanggap nga sila pero hindi sila masaya kasi hindi sila nakahanda. Gusto nila yung yung mm -mm wag nila dito niches yung mag maganda, nakapaghanda sila ng na yung bahay nila maayos or or maayos yung lahat bago ka pumunta yun lang ang pangalawa ay beso-beso or three ah uh, uh, kisses ah yeah, kisses yeah, ya yeah. ya yeah. ya ya pag bumisita ka sa bahay nila ah uh, bibigay, magbibigay ka ng kiss. Tatlo yan, tatlo. Busy. Beso, beso, diba? Tatlo yung, kung sa ibang bansa ay dalawa lang. Dito sa Netherlands, tatlo yung beso, beso nila. Dito, dito, and dito. So, yan. <laughs> Yes, uh, oh, did, oh, <laughs> Ang lo, ay uh, napaka-direct nila. They are very open. Uh, mm, paano naging direct ay halimbawa, 'yung may masama kang kutob o ah hindi naman kutob or ah uh, 'yung may hindi kayo pagkaintindihan ng kaibigan mo 'ya yeah, kailangan harapin mo 'yon ayaw nila 'yung ala uh, ikikwento mo siya sa iba, na, oh, ganito siya, si ganito pala, ganyan, ganyan, ganto. Hindi. Kailangan, kausapin mo siya ng diretso, at sabihin mo na, oy yung ginawa mo, hindi maganda. Ang ginawa mo sa akin, hindi, ano yun, pangit yun, o ano. 'yon o kay may sama ka ng loob sa kapatid mo, o kaya ano, tawagan mo at diretsuhin mo sabihin oy may sama ako ng loob sa iyo hoy. Tinanong mo ako doon, ganon. Sinismiss mo ko kaya, no, masama ang loob ko sa'yo, ganon. yeah. O, o, kaya, o, yung utang mo, bayaran mo na. <laughs> yan hindi Yan ang pinakaayaw ng Nederlander. Yung umutang. Dito, bawal ang utang. Bawal ang utang dito sa Nederland. Kaya, work. bawal. Pero napaka-direct nila yan nga rin ang gusto ko, pero sa akin, parang minsan parang, pff, hindi ko kaya. <laughs> Yung hindi ko kaya sabihin, uy, ang <laughs> <nasawa> <laughs> <Dee. laughs> pang, hindi. Hindi yun, nasa wayan bad yun. Hindi. Yung pang-apat ay, uh, kada lunch break, dito, halimbawa, pupunta sila ng trabaho, sa office, so kung, yeah, laging baong-baon nila tinapay. Tinapay, tinapay, tinapay. <laughs> Kahit anong klase ng tinapay niyan. So, kung anong palaman dyan, basta tinapay. Hindi ka guys sa Pinoy. May kanin. <laughs> diba? May kanin. Basta dito tinapay, masarap naman yung palaman. Nang tinapay. <laughs> di ba? Uh, yung panlima. Um, ang panglima ay mahilig sila. Yung ugali nila ay pag nakasalubo mo sila sa umaga, hapon, tanghali, o ano dyan, magsasabi talaga silang good morning, good afternoon, uh, yeah, good evening, o oh, yan hello, hi, or or bye. Yan ang ano nila. Mas maganda. Yan ang pinakamaganda sa kanila kasi binabata. Ay, binabata. <laughs> Nagbaba, uh, nagbabati sila sa umaga. Yung binabati kanila. Yung ganun. <laughs> ganun. <laughs> <laughs> Number six is uh, when they answer the phone call. They will start with saying their names. Halimbawa, halimbawa, hi, Hudyao, Mitchellie. Yeah, ganon halimbawa, ganon. Hello, hi, Mitchellie. yeah or hi ye prat michelle yung ano nila yung start ng yung kung sa pilipinas so naging start lang sila ng hello blah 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 dito kailangan sabihin hello michelle mm. then start conversation like that kanon dito 'di ba? Kailangan mo talagang sabihin no kaya. Hello, yeah. You speak with Shirley. With Shirley. Hi, like that. Pang pito. Seven. The way they celebrate birthday. So, ganito yun. Mag-celebrate sila ng birthday nila. Yeah. Lahat ng kamag-anak pupunta, hindi naman lahat, o ano, basta pupunta yung mga kamag-anak nila na inimbitahan o kaibigan. Tapos, yung kaugalian nila ay magperform sila ng circle na, yung circle na magsi-circle sila or mag, Ayan, basta magkaharap sila dyan. Ayun, magkakape. <laughs> Kape. Yun magbibigay ng kape at saka yung uh, magbibigay ng kung ano dyan, kung cake, yung, pero yung iikot lang yung ano, yung tray ng cake or tray ng mga kung ano-anong pagkain dyan, iikot yan sa inyo, tigi isa isa kuha kayong tigi isa isa tapos yun, mag-iusap-usap lang kayo dyan, o oh, kamusta yung buhay mo, oh, ano na, Oh, ilan na yung anak mo? Na ganun. Ayan. Oh, Kumusta yung trabaho mo? Ano na yung ano natin? Ganun yung ano nila rito. Hindi ka guys sa Pinas na pag tayo may party, lahat ng pagkain, andyan nakatambak sa lamesa. anjan hmm. Andyan na sa lamesa, lahat. Kuha lang yung mga mga bisita mo, andyan lang. Kuha lang yung bisita dyan. Uh, bahala na sila kumuha kung kung ilang gusto nila kuhanin. Di ba? Yung iba, mayroon pang plastic. Maon! Di diba? At saka, yun, dito, hindi. Ganun lang. Magbibigay sila ng ikut lang yung happiest, happiest, happiest tawag nila dito. Yung pakundi konte Kumuha ka ng pakundi Tapos, mamaya, babalik din naman yan. Yung, kita mo yung, na, yung, para ka lang nasa, nasa loob ng ring ng box yun, nakaganong-ganon. Kuha kayo dito. <laughs> Di ba? At saka, uh, yun, tapos tatanungin mo pa yan, tatanungin mo sila, oh, anong gusto mo yung, anong gusto mong drinks, ganun. Oh, tapos bibigyan ka. Yung parang kang waiter. Hindi, hindi na celebration. Pinawa ka ng restaurant. <laughs> hindi. Hindi, pero masaya naman, ganun. tapos, kinikwento ko lang sa inyo yung pinagkaiba ng Pilipinas at saka dito. Yung sa atin, pag may birthday, nag enjoy ang lahat, nagsasayawan, halak, kuha ka ng pagkain, sarap kain, enjoy, enjoy lang. And dito, pag may, pag may birthday, eh, parang ang waitress. O, oh, ano, gusto mo ka inumin, mad drinks, ganun. O, oh, gusto yung coffee, man. may nag na ng coffee, O, oh, gusto ko ng, ng, ng wine, o um. bigyan ng wine, pa isa isa yung ganon, hindi ka ka sa sa pinas bahala ka sa sarili mo dyan, basta kayo mag enjoy, ganon ganon yan, may sasayaw o may magkagakanta dito, hindi kwento mo kung anong nangyayari sa'yo ganon so pang walo na tayo number 8 is ah, uh, kailangan nasa tamang oras ka dito. Bawal malate. Kasi, pag na-late ka, masama yung, hindi sila masaya. Masaya ma yung, halimbawa, may, magkikita kayo ng friend mo doon sa restoran o ano. Kailangan sa sinabi mong oras na yon nandun ka sa restoran na yon Kung hindi, ay masama yung loob ng um, kamit mo doon. O kaya, Halimbawa, sa, sa office, kailangan nasa tapang oras ka pumunta ng office. Kasi pag hindi, eh, hindi daw masaya yun. Hindi daw maganda. Ganun. Sa lahat dito, kailangan nasa tamang oras sila. Ganun. Parang, kinaka, yung ibang nga, may, may time pa nga yung magkape nila rito eh. Alawa, halimbawa, nagkape sila ng alas otso. Tapos, magbibilang na naman sila para na magkape na naman. Ganun. Okay. Number 9 Netherlands are, are, like to eat potatoes. <laughs> yeah. Mahilig sila sa patatas. Hindi. <laughs> instead, kanin ko sa Pilipino ay kanin. Sa atin, mga Pilipino kanin. Mga Netherlanders naman ay patatas yun ang pinakakanin nila patatas kahit anong luto basta may basta patatas yun ang sayo sila <laughs> yun yun ganun yun <laughs> number 10 the last uh, they treat everybody fair the, halimbawa ah, sa isang opisina lahat yun, hindi, hindi, ano dito, hindi uso yung tatawag ka ng sir, boss, ganun. Hindi. Madam or ma'am, hindi, hindi, ano dito, hindi uso dito yung ganyan. Pantay-pantay. Tawag. Halimbawa, uh, tawag ko sa, sa sa boss o sa, sa boss ko sa sa, sa leader namin, pinaka-leader namin sa trabaho ko o tawag ko lang siya na name o oh, Lucian <laughs> hi Lucian kanan yun o tawag ko lang sa sa may ari ng ng hotel hi bye kanan yun o tawag o oh, ano lang yung parang friendly lang at least dito kung tawagin mo silang names lang sa names pangalan lang nandyan pa rin yung respect na si boss mo yan respetuhin mo Ganon yun. Pero, hindi talaga uso yung sir, ma'am, or boss. Boss. <laughs> o, oh, yan. Hindi dito. Hindi ano. Pare-pareho lang. Tawag lang ng pangalan lang. Um, at least, di ba, mas maganda yun. <laughs> Kesa boss. Hi hey, boss. Hi hey, sir. Ma'am. Hey. Come here. Ma'am hindi, hindi, hindi ko feeling. Pero nung una, nung una ko dito, parang, hindi pa ako nasanay, parang gusto ko, gusto ko gusto kong tawagin, Gustong, gusto kong gusto ko tawagin yung, pinaka, yung, yung, yung leader namin, na, hi mom. <laughs> hindi, hi mom, hindi <laughs> siya, hindi, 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 na ano lang, nasanay na rin, na, friends lang, na friendly, natawagan lang, yung pangalan lang, mm, gano'n. Basta, nandyan pa rin yung respeto sa isa't isa. Alam mo kung saan ka lulugar. Gano'n mo. Pero, nandyan. mas maganda yun, di ba? <laughs> Sana, may natutunan kayo, sa lahat ng pinaliwanag ko. <laughs> Sana nga sa ugali ano, ng mga Netherlanders. At least mayroon kayong nalalaman kung ano yun. And just in case, pumunta kayo rito, alam niyo na kung ano yung ugali nila, di ba? Hmm? Bye. Bye.